ulit. 23. 23. Bravo si Don. Yan. Sa letra ng N, 38. Oh, 39. 39. Una ko na nagragatuba na doon. Una ko pinaturunan ng Sansam System. Pag-check daw sa rin mga tayo, D6. So, mayroon pa, Merese! Karoon ako sa sesto. Pakibelify na lang. Thank you for the thumbs up. Hello, everyone. Basta na ako nilinduan. Ayan, ayan, ayan. Ayan, ayan, ayan. Paikutin muna natin ito, cambio. Tataog na. Wala tong tayo mag-giring sa nabunay na. Alam mo mga pag-grand po. At dahil dyan, wala kayong makukuha. Ayan. Nakita po yung nanalo dito. Hello to people. Sino ang nanalo? Ayun nyo, everyone. Wala. Para yung mga tindahan na ng gana. Makauuyang. Oh, Simon Istro sa kanyang karton. Sa ako ang sukot. Si Ramsana. Hello. Ayan, ayan, ayan. Magkaka-UTI na naman. Ang ating next raffle ay nakakuha ng Wigo na pala at maharap. Ganun sa Lucky 7, hindi ko nahatag. Kape. If bingo is over, Meron why is dito sa mga adik sa Not yet kape. finished. The bingo. Still have a bingo. At sa may mga toyo ang ulo. Not yet finished the bingo. Sige, bunga. Not yet At finished. merong magic sarap. Dahil at ang sarap, sa akin mo lang malalasang. At meron din Milo. Milo everyday. Hindi sponsor sa Milo ha.